Welcome to Pangil Bridge! Welcome to Pangil Bridge. Okay, thank you so much. And this time I would like to call in my co-singer. This is Mr. J. Ayuban, and known to be the sa diyan na contest yun, the voice. Guys, nag-enjoy lang kami din, you know, you can do everything mo imo. Sa pikas, naghan kaayong mga family, nagpa-picture taking, and next time, since kauban ako ang mag-iitan na singer, ako na lang, magkanta na lang sa din, you know. Sayang ang panahon. Sayang ang panahon! Let's take chances! Okay na yun? Okay, once again, here's my buddy, Mr. J. Ayuban. Okay, mag-istorya. Hello, hindi na ako mabasa ang mga comments, pero hi sa mga followers, sa mga viewers. Thank you, Moni. Pag-ikuan ko, ano daw kung sagid ang iyahang vicinity, yung view. Para, okay, once again, Mr. J. Ayuban. Okay. I call the play, and you're the perfect.
ayoy. Atubangan na ako'y likod. O, ayan. Ha? Extra big sa sarap? Timing kay na ay signal din guys. Kumusta na ka akong mga comments niya? Hi! Hello! Hello, hello! Thanks for viewing. Thanks for following. Talaga. Sige. Bisag asa. Duet! Okay. Sige, para sa akong mga followers na mahilig sa Bisaya. Okay? Sige. Take a chance na mga duet na ako ang taga-singer sa Cagayan. Ikaw yan. Pangkaan, libayan, sa ari ako, punungan mo. Buhi, laun, matuod kayo ang paghigong ako. Kanos Di ba si Sergio nung taong kantaan? matapos ang kumasa duhan mo. Pinagaway pagkupas, saktan ako, may kinabuhi pa. Kita ng duha. Ito yung duhan. Tumarong ka kayo Ang atong mga at sana diri ba? Kasakit ko kalipay, yayungan ng duhan. Kuya John, tara diri na ka. Tumalo na gayon ang atong mga Kasakit o galipay, yayungan ng duhan. Lantaw-lantaw rin din, anak-anak. Iba. O gahong lang, ayaw get it out ang box. Nay, nag-itski o sa sinilalo. Ang Domingo, hindi siya ng Visayan song. Classic song. Classic song. Kanus matapos ang kumasaluhan mo. Pinagaway pagbupas, saktan ako, may kinabuhi pa. Grabe ka na kapag-bangga, no? Ipananaw. Tumalong ka gayon ang atong mga kasakit ko kalipay, yayungan ng duha. Tumalong gayon ang atong mga kasakit o kalipay, yayungan ng duha. Hi sa tanang iyong mga viewers, hello. Grabe, todo na to, nag-level up yun mo. Dili. Kailan na sila sa ako, Ikaw sa, ayaw lang ko ang mag-final. Kaya ikaw, Kauman ako, kauman. Tagaan ka kagsil. Ikaw na sa ako kanta. Katong pinaka ipakita sa na. Madungga sa akong mga followers. Madungga sa akong mga followers. Kung sa ka mag-aalingkod ka mo kanta.
Kaya most requested, gusto mo ikaw pagkanta. Wala. So, ikaw ang mga final. Dili, Oh, siyempre final. Sige. Napasit naman ako. Ako naman. Ay, grabe. Oy, sige na. Ikaw sunod ano na para makuha na lang guys. Just short na. Hi guys. Imo sa gining mo karon. Kining tanan ko. Daw na bilang ko inta sa katako. Wala na masayot kung unsa ang ahay buhat. Handog ka ba? Kasilagan ka ba? Umuambak na lang. Ayaw na. Ingo sa gihaya ka ang akong galang. Wala na ako'y bisan Juda'y kinipagatipan. Gali sa luha ako'y naunas. Wala na ikaw kiningduhan ka na pangunahan. QTI. Nahulog ang akong himaya. Nahulog sa imong pagbiya. Wala'y kukaluoy ako nga gipunian. Wala'y kukaluoy ako nga gitalikdan. Patay na akong mga kali puno sa hulyahan. Patay ng pagbating na luksan sa mga luha. Kanako wala na'y inabuhi. Sugad man ang kundi kanako akong pinili. Bangal Bridge, Lanao del Norte. Nangando'y matapos na lang. Ayaw tapusa tiyay. Mga galing puno sa hulyahan. Patay ng pagbating na lungsan sa mga luha. Kanako wala na'y inabuhi. Sukat ka ng buhi, kanako akong pinili. Mo sa aking duhan sa hilong nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang. Thank you so much. Okay, Jay. Okay, thank you. And that's all. Once again, thank you for watching. I love you guys.